So, what's up mga kawaffle? For today's video, mag-unbox tayo ng Vans. Yun yung Vans Old School Tropical Leaves True White. Ayan. So, ayan guys, umpisa na natin. Yung box niya is regular na box lang yan. Katulad ng mga usual na Vans na box. Ayan siya. So, yun guys, buksan na natin yan. Oh! Grabe, ang ganda. Tignan nyo naman, mga kaibigan. Listen ko muna siya sana. Grabe, ang ganda. Solid oh. Ayun, may Vans sticker tayo ngayon. Hindi katulad ng dati. So, yun, tatabi muna natin yan. And then, review. So, yun, grabe. Nakikita nyo naman kung gaano kaangas yung pair na to. Solid. Look at that. So, yung sa canvas niya is printed. Kailangan mo ng konting ingat dito. And then, yung side stripe niya is kulay white. And then, the regular na heel tab ng Vans. And then, yung lace niya is regular din. Ang hindi ko lang nagustuhan dito is yung eyelets niya. Mas maangas kasi yung old school kapag walang ganyan. Katulad nung Vans old school black and white, yung classic. Mas maangas tignan. So, the waffle sole. So, yun overall. Maganda naman yung pair. Thumbs up. So, yun guys. Lagay lang natin yung lace. And then, papakita ko sa inyo yung 360 view niya and kung anong itsura niya on foot.
So ayun mga ka-waffle, the old school tropical leaves through white. Naipakita ko na yung on foot, 360 view, lahat-lahat na. And gusto ko lang sabihin na may Vans giveaway tayo, yan. Tsaka dun sa description yung mga mechanics, yan. And sana wag natin kalimutan din i-like yung aming Facebook page, Waffle Gang. Ayan, nasa screen din. And isang update pa is magre-release tayo ng t-shirt with partnership with Mad Vibe Clothing. Ayan, nasa screen din. So ayun, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Prince Hagar Zamora, ayan. Tsaka kay Adriel Aguilar, ayan. Salamat sa inyo. So ayun mga ka-waffle, kung may tanong kayo, comment lang kayo sa baba and suggest kayo ng gagawin natin sa susunod na video, yan. Sasagutin natin yan kahit hindi tayo pro. So yun mga ka-waffle, maraming salamat. And sana wag natin kalimutan mag-like and subscribe sa ating YouTube channel. Ayan. Maraming salamat and God bless sa inyo. Power!